May cheese. Anong flavor? Sa pahaw. Ay, shit. Hindi siya pantay. Mali. Anong mo na lang magtato?
Magkano po sa buko? May 10? 10. Kaano ka na sa bago? 15 na lang. When my dance on, I might just fall in love. I know the DJ and I love this song. Me and you and the night feel so young. Every single moment has led up to this one. Whoa, did the stars align? Whoa, maybe it's a sign. We should do tonight again. Even in another lifetime, find me then, and let's do tonight again. Itong mahamis lang. Sauce po, suka. Ayun ma'am, pang-rice. Pero, Pang-rice po. sa YouTube, Sauce po. mahamis. Sa, Yan, di ka na makakatid dyan yung Gitmar yan. Isa lang. Sige na. Tapos, pwede po. Pick up. iyong pinaninigan dahil sa iyong pinagbibigyan. pure buko. Mag-ingat sa mga asal talaga. Para sa vlog. Post mo ma'am para hindi ka siya. Ay, po, sa YouTube po ni. Ayun. Para magsikat sa nabisa. Ayun, ito. Goal na may apple. Ay, ini. Ah, talaga? School na may apple. Ay, maabot si Ramya, maanamis kami. Wow. Post mo talaga yan mamang. Wow. Si tatay, oh, nagtitinda pa siya ng fishball na may apple lang sausawan. So, manamis kami siya. Kakaiba to, no? Diba? Magkura, ano po yan tayo? Apple. 10? Maramit daw po. Ikaw, namin. Ano ba doon? Tira. Tira. Ibon ka ng 20 minutes yan. Sige na po. Tiksa buya, tiksa buya.
Yan na po. Tapos, sasawsawan na. Ayan, Gusto mo na yung sawsawan. sauce na may maharang. Bako pong maarang. Ito nang pong may apple. Eh, maarang po ni. Sweet na may O, suka. sige na po. Sweet na may suka. Tapos yung apple po. Ano, iba, pang toppings po yung apple. Oo. Ah, okay. So, may apple siya. Wow. Ayan. Umat lang. Mainit na, mainit na. Lagay mo doon, mainit pa. Sa karay ka kulwa. Ayan, perfect. Thank you. Japanese cake, ano? Yes po. Ah, okay. Tapos, diba? Tapunan mo. Sa tinapay lang. May tostado ka. Yan, nasa... Sarap.